Function of oil outlet. Please subscribe naman guys, maawa kayo sa monkey. Ito na po, natapos na po natin itong ating tangke. Detachable itong burner, detachable itong tangke. Yan, detachable itong tangke. Tapos ibabapping na lang natin ito para malinis sa tingnan. Tapos titesting na natin, testfire natin para final testing natin para makita natin kung may leaking ba siya. Yan, papingan ko muna. Yan, linis na. Ito, final testing natin para malaman natin kung may butas. Tapos ipipit na natin ito tangke. Tapos padala natin kay ma'am. Yan, ito na po ma'am, final testing na po natin ito. Ito ma'am, mag-demo muna tayo, no? So unang gagawin natin, sasampulin natin ito kung walang leaking yung tangke natin. Lagyan natin ito ng oil. Itong ginamit natin yung oil lang sa sasakyan po ito, sa truck po. Sunod, lagay natin itong krudo. Krudo lang muna para mas madali siyang mag-apoy. Tapos sisindihan na natin. Kaya ito ng blower. Gandahan muna. So,